Sa layong gawing simple ang mga transaksyon, itaguyod ang walang aberyang social service delivery gayon din na pagpapatibay sa financial inclusion sa publiko at pribadong sektor. Inilunsad ng Philippine Statistics Authority o PSA ang National ID of Philippine Identification System o PhilSys noong 2018. Ito ay lifetime, ngunit para sa foreigners o tinatawag na alien, kailangan ng renewal nito taon-taon. Ayon kay PSA Regional Director Arlene Divino, nasa 87% na ang nakapag-register para magkaroon ng national ID sa Central Luzon. Katumbas ito ng 10,155,144. Aabot naman sa 61% ang mga physical ID na na-deliver na o nasa mahigit 6 na milyon, habang 34% ang nahisyuan ng e-Phil ID. Bakit 34%? Kasi yung iba may physical ID na, so hindi na sila. Yung itong 34%, ito yung recently na we can readily issue for their temporary use. But then, actually, they have, parang kumbaga yung ID mo in different forms, but they have the same use. Opo. Sa usapin naman ng produksyon o pagde-deliver ng physical ID, marami umanong security features na inilalagay dito, kaya't mabagal ang distribusyon. Samantala, upang matrack ang status ng ID, maaari umano itong i-check sa website ng PhilPost. Dagdag pa ni Divino, ito ang pinakaligtas na ID para sa mga Pilipino at foreigners. Meron tayong system to verify kung talagang yung may hawak o pinapakita na sa kanya national ID niya, you can check it to the e-verify. It's a system that we provided for all concerned end users o kung kanino pinipresent yung national ID to check na yung may hawak ng ID, isa talaga yon. Because that's the use of the national ID. It's a foundational ID na for every citizen. Sa mga nakararanas naman ng issue sa pagkabura ng mukha o larawan sa ID, maaari itong palitan sa loob ng 3 buwan. Bakit po nabubura? No? We got, syempre, kumbaga tayo ay nung una nanganganay. No? Hindi bago yung technology. So, hindi na iwasan na nagka-problem dun sa printing during yung sa mga naunang na-print natin. I think that's in 2021 or 2022. Nabubura siya. But then, you can just go to our any PSA registration center of PhilSys. There may form po doon, meron lang siyang i-require sa inyo. Then after 3 months, mapapalitan po yung ID. And it's free, walang bayad. Siniguro naman ng PSA na ginagawa nila ang nararapat na aksyon para sa mga entity na hindi nag-honor sa nasabing ID. Liana Canilaw, CLTV 36 News.